pagpupulong namin ng aming City Health Office, pati ang ating session, makikita po natin itong past 2 weeks, nagkato siya. Hindi po natin nakikita tumataas at hindi rin natin nakita bumababa. So halos nagpa-plateau yung aming cases dito sa Paranaque. Pero maganda po, mas dumadami yung aming recovery dito sa new cases. So yan po yung ating sitwasyon ngayon during itong ating MAC po ito. Kasi alam naman po natin yung incubation, it takes 2 weeks eh. So makikita pa po natin for another week kung talaga pababa na siya. But ang maganda pong balita, according sa ating CHO, halos nagpa-plateau po yung ating cases. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.